So guys, punta kaming ano, dito kayo sa EDSA. May pasero ko ngayon. Galing na iya. Tulog. Yan. Maluwag yung ano guys, yung EDSA ngayon. Kasi naka-declare na yung si President Duterte ng ano, ng lockdown sa Manila. So March 15 midnight start. So hindi ibig sabihin guys na total lockdown, ano yan, close lahat. Under ano pa naman yan, review or exemption. May mga exemption sa pagla-lockdown ng Metro Manila. Yeah. Maluwag yung EDSA guys. Hindi rin random yung COVID eh.